Hi, ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa pag-convert ng position time graph papunta sa velocity time graph. So, para magagawa natin to, susuriin muna natin kung ano-ano ang mga region dito. In this case, sa region 1 na ito ay itong inclined to the right na line natin, papunta dito sa endpoint natin. And yung region 2 naman ay itong inclined to the left na line, papunta dito sa 0.4 na time natin, which happen to be the end ng line na to. Yung pangatlong region naman natin ay itong mula sa 0.4 na time, papunta dito sa 0.8 na time. Ito siya yung end line natin. And yung huling region, yung region 4 ay mula dito sa 0.8 hanggang sa 1 hour. So, simulan natin dito sa region 1. Para makuha natin ang velocity time graph natin, kailangan natin kuhanin ang slope ng line na to. So, make sure na i-align natin tong position time graph papunta dito sa velocity time. So, para ma-align natin, make sure na gagawa tayo ng broken line dito, papunta dito sa 0.2. So, and then, i-compute na lang natin yung slope ng line na to. So, ang formula ng slope ay equal na siya sa y2 minus y1 over x2 minus x1. So, ang y2 na ito ay kung saan siya huling nagpunta. So, sa una siya nagpunta ay dito sa 0.25. Ayan yung y1 natin. 0.25. Tapos, ang unit na ito ay kilometers. And yung y2 natin ay kung saan siya huli nagpunta dito sa y-axis natin. Itong 1.25 kilometers. So, dito naman tayo sa x2 at x1. So, yung x1 ay kung saan siya nagsimula dito sa x-axis. So, in this case, meron tayong 0. Tapos, yung unit ng x-axis natin ay hours. 0 hours. And yung x2 natin ay kung saan siya huling nagpunta dito sa x-axis. So, kahanay niya dito yung endpoint natin sa 0.2 hours. So, isusulat na lang natin dito 0.2 hours. So, ipa-plot na lang natin siya dito sa formula. So, ang slope natin ay equal siya sa y2 dito na 1.25 yung nakuha natin minus yung y1 natin ay 0.25 kilometers over yung x2 natin ay 0.2 hours minus itong x1 na 0 hours. So, kung ipa-plot natin siya sa calculator, makukuha natin ay 5 kilometers per hour. So, since 5 itong slope natin and positive, ipa-plot na lang natin siya dito sa velocity time graph natin mula dito sa 0 hanggang 0.2. Make sure na naka-align siya dito sa broken line natin. So, drawing tayo ng isang straight line papunta dito sa 0.2. So, ayan. Make sure na i-align natin siya dito sa broken line. So, dito naman tayo sa region 2. Kukuhanin lang rin natin uli yung slope ng region 2 natin. Mapapansin natin na downwards ang line natin. So, ibig sabihin, i-expect natin na ang slope natin dito ay 0. So, una, magdodrawing muna tayo ng broken line dito para mag-indicate na ang region natin ay mula sa 0.2 hanggang 0.4. Kasi, dyan nagtatapos yung linya natin. So, and then, kukunin lang natin ang slope na to by determining our y1, y2, tapos x1 at x2. So, ang y1 natin ay kung saan siya nagsimula. So, in this case, meron tayong 1.25
kilometers. Tapos, yung y2 natin ay dito. Nakahanay siya dito sa 0.5 along sa y-axis. 0.5 kilometers. And yung x1 natin ay nakahanay naman siya dito sa 0.2. Dito sa x-axis natin. And yung units natin dito ay hours. 0.2 hours. Tapos yung x sub 2 naman natin ay nakahanay siya dito sa 0.2. 0.4 rather, sorry. So, 0.4 hours. Meron na tayo na itong mga values natin. Ang gagawin lang natin ay substitute na lang natin siya sa formula na itong slope. So, slope equal siya sa yung y2 natin ay 0.5 kilometers minus itong y1 natin ay 1.25 kilometers over itong x2 natin ay 0.4 hours minus itong x1 ay 0.2 hours. So, kung ipa-plot natin siya sa calculator, ang makukuha natin ay negative 3.75 kilometers per hour. So, negative siya. So, dito siya natin ilalagay. Ihahanay natin siya dito, somewhere between dito sa negative 3, papunta sa negative 4. So, somewhere malapit sa negative 4. So, i-approximate na lang natin kung saan. Kaya, makukuha natin ay ito. So, dito naman tayo pagdating sa pangatlong region natin. Mapapansin natin na ang slope ng line natin ay positive kasi to the or upward yung line natin. So, i-expect natin na positive yung slope dito. So, susuriin na lang natin uli kung ano ang y2 dito, y1, x2 at x1. So, bago tayo dumating dyan, kailangan i-draw muna natin yung broken line mula dito sa xt graph natin papuntang vt graph. So, ganito. Broken line. Make sure na i-align natin siya sa 0.8 hours ng velocity time graph. So, ito. Kukunin natin itong y2 natin. So, ang y2 natin ay kung saan nagtapos ang line ng pangatlong region natin. In this case, kahanay niya itong 0.75 kilometers and yung y1 natin ay itong 0.5 kilometers. Tapos naman, yung x2 natin ay dito sa x-axis ay 0.8 hours. And yung x1 natin dito sa 0.4 hours. Ipa-plot natin lahat ng mga values na to sa formula natin kaya makakakuha tayo ng y2 na 0.75 kilometers minus y1 na 0.5 kilometers over x2 0.8 hours minus x1 0.4 hours. So, kung ipa-plot na lang natin siya sa calculator, ang makukuha nating value dito ay 0.625 kilometers per hour. Ang value na 0.625 kilometers per hour ay positive. So, ilalagay natin siya dito sa positive y-axis, somewhere between dito sa 0 at 1. So, ilalagay natin siya leaning on 1. So, dito banda. Itong line natin, mula dito sa 0.4 hanggang 0.8 hours. So, make sure na isa siyang straight line. So, dito naman tayo sa huling region natin. So, first things first, mag-drawing na naman tayo ng horizontal or vertical rather na broken line. So,
Ang broken line natin dapat dito siya sa end point ng region na huling region natin. Dito siya. So ngayon, kukunin na naman natin ang values ng y2, y1, x2 at x1. So, ang y2 natin ay naka-align siya dito sa 0.75 kilometers. Tapos, ang y1 naman natin, naka-align siya dito lang ulit sa 0.75 kilometers. And, yung x2 natin, naka-align siya dito sa 1 hour. So, finally, yung x1, dito siya naka-align sa 0.8 hours. So, ipa-plot na lang natin siya dito sa formula ng slope natin. Kaya, makukuha natin ay yung y2, 0.75 kilometers minus itong y1 natin na 0.75 kilometers din over x2 natin ay itong 1 hour minus x1 na 0.8 hours. So, finally, meron tayong value na 0 kilometers per hour dito. So, ipa-plot na lang natin siya dito sa region natin na 0.8 hanggang dito sa 1. So, ito ang value natin. Ito na yung naging graph natin. So, pansinin lang natin na ang slope na itong horizontal line natin ay 0 kasi pareho lang tayo ng y-axis dito. Kapag ipa-plot natin ang parehong y-axis, ang mangyayari dyan, isusubtract natin yung magkaparehong number. And mangyayaring 0 talaga ang value natin. Kaya, plinot na natin yung velocity time graph natin sa huling region natin dito sa 0. Mula sa 0.8 hours papuntang 1 hour. So, that's all for today. Thank you.